Matanda na yung kapatid mo, mahal. Alam na niya yung ginagawa niya. Kaso mahal, naibigay ko na yung bukid sa kanya eh. Ano? Bakit mo binigay? Naawa kasi ako sa kapatid ko, mahal. Eh paano naman yung pangnegosyo natin? Sige mahal, ako na lang bahalang dumiskarte. Ayan ka na naman. Inuuna mo pa yung kapatid mo kaysa sa amin. Wala ka talagang kwenta. Pero mahal, Wala nang pero-pero. Huwag ka na umuwi dito. Diyan ka na sa kapatid mo. Minum kan ata parta kamu madaw. adeng, Apay manaw? nya kaya mo nga si daan. Si kamanaw, ninya kayak mau. Kaya't mo tipaltat adeng. Kahit ko manaw, kaso ang paggatang ko. Tsak bahala adeng, tapalag to dyan eh. Abay, nabayag nga madi ka nagsida tipaltatan adeng. Umanaw, nabayagan. Tatan ading makasidakan. Nagyaman ak manaw. Kita nagkanos ka kanyak. Basi lang nga ba nagagi adeng. Andito na yung load. Nagyaman ako na yung manaw. Basta tumutawag ti cellphone mo manaw. Ni manang mun sa atin ni adeng. Hello mahal, bakit napatawag ka? Hello, mahal. Kamusta ang bakasyon mo dyan? Ayos lang naman ako mahal eh. Kamusta ang kapatid mo? Eto, okay lang naman siya mahal, kaso Oh, bakit mahal? ang hirap ng buhay niya dito mahal. Bakit naman mahal? Wala siyang trabaho, nakikitanim lang mahal. Mahirap talaga pag dyan sa probinsya, mahal. Kaya nga mahal, lalo na't wala kang binubukid. Eh, may binubukid naman siya dyan, mahal. May bukid nga siya mahal, kaso hindi naman niya inasikaso. Bakit hindi niya maasikaso, mahal? Wala kasi siyang panggastos mahal eh. Eh di tamang-tama, mahal. Maibebenta mo na yan. Apay manaw, basta pinagkita manaw. Awan nating. Sige, ibenta mo na, mahal, para may pangnegosyo tayo. Paano naman tong kapatid ko mahal? Matanda na yung kapatid mo, mahal. Alam na niya yung ginagawa niya. Kaso mahal, naibigay ko na yung bukid sa kanya eh. Ano? Bakit mo binigay? Naawa kasi ako sa kapatid ko mahal. Eh paano naman yung pangnegosyo natin? Sige mahal, ako na lang bahalang dumiskarte. Ayan ka na naman. Inuuna mo pa yung kapatid mo kaysa sa amin. Wala ka talagang kwenta. Pero mahal, Wala nang pero-pero. Huwag ka na umuwi dito. Diyan ka na sa kapatid mo. mahal naman. Mahal na sinasabi mo dyan. Kung mahal mo kami, kami ang uunahin mo. Sige, diyan ka na. Bahala ka na sa buhay mo. Hello mahal. Hello. Hello. Apay manaw. Pinatayan na ngamin ni manang mo ti cellphone nading. Di kasunod manaw, niya balak mo. Diyan mo ading, magulgulwan akon.
Ila ko mo naman aw. Bye-bye-an na ko. Madi ading, kanyam latay taltalon, sak bahala kanyam. Di ka sa ano na baga umanaw. Sak bahala kini manang mo ading. Kababay umanaw. Usaran yung magam ginawasyo si taltalo. Huwag kumaading, nilakop, kasaknukan taon. Kanyang matitaltalo. Aw mabaling ko. Madim pampanunutan na di ading, sak bahala kini manang mon. Na kanyang madyo manaw. Nusak. Ayos lang kanyak. Huwag na ading, maayos kumot lang atoy. Sabi ko mamanaw. Pagyaman na ka. Awan na di ading, sige, di ta ka pa ilaang. Ampay pa pa naman manaw. Apanak ko magumatang ti si daan ta ading. Saklat na gumatang si Danta naman aw. O sige garod. Manong katang napaltat manaw. Pang may sakilo ti katanga mon. Managkadumanaw. Duwa talang umangan. Tapnod dapay si daan ta no rabi eh. Sige manaw. Inakaon. Sige garod, agalwad ka. Un manaw. Kasano tatato yun? Kahit tatado. Kabasulok pa yun. Apo, sige ti bahala, no inyaman tinasayaat nga ramide kaon. Manaw. Apay adeng, Manaw. Nakasapulang may daga. Mabali mo lakaw. kasano ka ngay adeng? Madinak pang panunod ni manaw. Awam mo ti pamiyak. Saka may sapay. Sino pa ko magtinulong. Numadisita lang. Baybay amadyan adeng, ngem salamat. Sakti bahalang, dumiskarte ti pang negosyo men. So nga madim pampanunutan adyan. Pagsapulang kurti pang negosyo yung manaw. Bahala nanton, no mabalen. Saldak to pay laeng adi balay men. Taajay iti pang negosyo men. Nako. Baka mamon ni manang. Lalalo da pegapa. Makabasulak pa. Pagkasinaan na ni manong. Amuna ko rin ni manang ata. Kumadik to pala papaam mo ah. Pakalalalo ko yung gapa ni manang. Namamon na ata. Maawatan ng tumala siguro, tanarigat ti agsapol ti trabaho tatta. Sigurd manong. So dapat. Usaram tadagan. Tamay lakaon. Tamas kailangan mata. Nangako ak gamin kini amang, kini inang nga madi ka baybayan. So nga madim pampanunuto rin na di adeng. Yung laki din ni manong aya. Burang bait. Pakalang pa ni manikal deng. Wan, sige garod. Kasunok nga matulungan ni manong. Nagrigrigat bigyan-biyag na. Kisa kanya. Ay, woy. Ni man lang taga tungtungo ko. Sige pre, pupunta na ako dyan. Apay, sino'y katungtong mo manaw? Adi kumparek, ada project na, kailangan nakanaw, ure pang makabulan laag. Ksiyaya manaw. Wan adeng, sige garod, tayo sa paya gamit ko. Sige adeng, mapana ka. Sige manaw. Nge, andyan sa tinatawag ah. Hello mahal. Mahal, kamusta na ang trabaho mo dyan? Ayos lang mahal. Kailan ba ang uwi mo, mahal? Sa Sabado mahal. Bakit?
Bukas na ang Sabado, mahal ah. Oo nga pala, bukas na. Sige mahal, para samahan mo akong bumili ng gamit para sa pangnegosyo natin. O bakit? Saan ka nakukuha ng pera, mahal? Nabenta na yung lupa, pinadala na sa akin ng kapatid mo yung pera. Ano? Oo, nabenta na yung lupa. Paano naman yung kapatid ko? Wala nang pagkukuhanan ng hanap buhay. Huwag kang mag-alala mahal, bibigyan natin ng trabaho ang kapatid mo dito sa itatayo nating negosyo. Pero mahal, Huwag kang mag-alala mahal, tutulungan natin ang kapatid mo pag okay na ang lahat. salamat mahal, pumayag ka rin na tulungan natin siya. Oo mahal, siya nga itong tumulong na magbenta ng lupa natin eh. Nahiya pa nga ako kasi siya pa yung humingi ng pasensya. Nang dahil sa kanya, nag-away pa tayo. Pasensya ka na mahal kung ngayon ko lang nasabi sa'yo. Kasi sabi niya, baka daw magalit ka pag nalaman mo na ibebenta yung lupa. Binigay ko na kasi sa kanya yun, mahal eh. Oo, pero napakabait ng kapatid mo mahal. Patawarin mo sana ako kung may nasabi ako noon sa kanya. Wala yun, mahal. Ang importante, okay na tayo ng kapatid ko. Oo mahal, wala namang problemang hindi maaayos kung mapag-uusapan. Salamat, mahal. Bukas dadaan muna ako sa kapatid ko bago ako uwi dyan. Sige mahal, ingat ka na lang dyan. Sige, mahal. Bye.